nandito na rin ako. Naglalagay ng Volcasil. Hindi sa ilong ilalagay ha, kundi sa umbrella nails. Ito sa bubong para iwas tulo. Hindi tulo ng sakit mga boss ha. So, hindi na ako nakapag-intro ng maaga mga boss kasi may ginawa tayong trabaho mga boss. So, ito pala ang bahay namin mga boss. So, maliit lang mga boss. So, pero kayang-kaya mga boss. So, ito po ang sisi ko mga boss. Bising-bising mga boss. So, may vlog po din siya mga boss. Subscribe nyo mga boss ng Marian Danyo. So malapit na talaga siyang sumahod mga boss. Pila na yung kuha day? Watch hour na lang kuha mo day no? Watch hour na lang mga boss. So punta na ako ng taas mga boss kasi may gagawin akong trabaho mga boss. So nagitim ko na mga boss. So samahan niyo ko mga boss sa itaas. So dito ako nagtatrabaho mga boss. Sobrang init mga boss. Pero bahala ang init mga boss. Mabuti na lang mga boss, may bubong na mga boss. Kung wala pang bubong, sobrang init mga boss. Grabe talaga mga boss. Ilang araw kami parang tuyo. O sa Bisaya, buwad. Parang buwad dito mga boss. Sa pinagkataas ng tuktok sa mga boss. Titignan natin kung malapit na ba kanilang pintura mga boss. Samahan nyo po mga boss. Ang hirap talaga kumita mga boss. So nandito pa ako sa tuktok ng mga boss. Sa bubong mga boss. Sobrang taas mga boss, parang Hotel California mga boss. I am the one, the way your son don't need it. Teka ba yung bintal ya? Sakto na no? Ha? Kunan lang makasweldo ta. Ingna sila nga nang please subscribe. Ingna sila please subscribe. Ha? Oh, pwede pa na tungtungan. Oh, ito pa ang isang nagpintintura ng bubong mga boss. Oh, vlog. Boy. Hindi pa tatapos mga boss. Init. Nasa Dubai kami ngayon. Sa ibaba mga boss, ito ang panday. Hindi yung panday na nagspaspada mga boss ha.
Yung panday na carpentero. Carpenter. So anong gagawin natin yan, Kuya Victor? Para saan yan, Kuya Victor, yung PVC, Kuya Victor? Tubig, kagasanan sa Tagasanan. Na yung tulog sa bubong mga boss, diyan ilalagay mga boss. At pagkatapos iinumin. So ito ang kasama ko mga boss. Ito ang pinakapugi sa hangar mga boss. So mga boss, kung hindi kayo sanay umakyat mga boss, wag na. Nandito na rin ako. Naglalagay ng Volcasil. Hindi sa ilong ilalagay ha, kundi sa umbrella nails. Ito sa bubong para iwas tulo. So guys, grabe ang taas talaga dito. So kita nyo, nasa tuktok kami ng Hotel California mga boss. Isang maling hakbang mo lang. Ha? Superman ka. Kaya dapat tayo mag-iingat mga boss. Tulad na pag-iingat natin sa minamahal natin. Kaya dapat tayo mag-iingat mga boss. Tulad na pag-iingat natin sa minamahal natin. Oh my God! Wow! Hugot yun mga boss ha, hugot 3.01. Wala kasing magawa. Ito, mahirap kumita ng pera. Nagtatrabaho na lang. Mga boss, nagpipintura na naman ako mga boss. So, tabahan natin mga boss. Babala, mag-ingat kayo sa pagpintura ng bubong kasi baka masamad kayo. What's up mga boss? Nandito na ako sa baba mga boss. So hindi ko alam kung kailan matatapos pero soon baga matapos rin mga boss. Bago ko kalimutan sa lahat ng mga sumuporta sa channel ko, maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Saludo ako sa mga lahat. So sa pagtangkilik sa video ko, sa nanood ng mga video ko, maraming salamat sa inyo kaya hindi tayo sikat at hindi tayo known as a celebrity person dahil hindi natin alam baka may blessing na darating sa ating buhay mga boss. So hindi ko na ito patagalin mga boss dahil gusto papahinga talaga ako mga boss para mamaya makalinis ng katawan ko mga boss. So bago ko tapusin ang video na ito, sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please naman subscribe and click the bell button para updated kayo sa bagong video na gagawin ko. So maraming salamat sa inyo mga boss. So ito po ang inyong lingkod na kawal nila Lapu. So 3, 2, 1, bye bye.